uh, Hayalay pag-asa tayo. Ito yung pag-asa natin mga kadiskarte. Ni singa kinyay pulot 9. Ni mga kadiskarte pulot 9 tani singa gong gagalaw. Itatagay na natin mga kadiskarte. Pulot 9. Yan yung mga pulot. Pati lah pulot ya to pulot 4 atalo. Masanto siya kabuwasan pwede si kayo namin mga kadiskarte. Iwawa ang putaputang natay agaw sayan agaw. Ito putang sa agaw sayan agaw ni bali lahi yun pambaka natan sa igawon tinatan nung latila lang matisamay kyan tayo palag mga kadiskarte. Shoutout si kayo lalamot. Katropang baybay. Parang magtropa din sa tagabaybay. Shoutout si kayo. Maniraw-tira mo yasiran. Wali na to. Wali na to sigurado. Shoutout at Aro Santoy. Aro inya dubok lami ulsob. Kalabyan. Masansami. Singgardila sa amay palag tayo mga kadiskarte. Bali-bali lay akaran natin mga kadiskarte ni ang play pagay harvest lang namin katon. Bali-bali lay pananakar. Ang mga kadiskarte niya malinis sila harvest la raya. Sublalajay mais. Bali-bali dala na. Kala na to bakyar. Pitik ni balat mapitik. Kaya akabuta ka dapat. Ayala ba so dalanan tayon pagayay tani gani harvest. Malangwar ni kasi yung video ayan kay basay desi tamali na ula. Ayan gini ayalaman parag tayo mga kadiskarte ni singa walay ulsob lalamat tagitila tataas na natin yung palgoy mga kadiskarte ni pakita nito napasirin tinatanong mo desita na to gapo ni Iwara 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 labing sa kay labaso na to ay kayo mga kadiskarte maumit yay palag ko maumit sa nalato natin labing sa kay sige kumon walay nalato may duwaray paano walay idagdag ti sa may nalati karoman maumit natin maumit ay pag-asa tayo dwara mga kadiskarte. Ito yung pag-asa kasi walang huli yung isa labing isang piraso lang so ito yung dalawa kung may huli may ulam ay pag-asa mga kadiskarte pero maroon tahimik huli kaya
Sinangga po. Sinir dami siya kaya mo ni. Siraw mo ni. Iba yung posisyon. Iba yung posisyon niyo. Siniraw daw mo. So itatagay na natin mga kadiskarte. Itatagay na. Wala nga. Tatlong piraso lang. Ay, agay. Hayalay pag-asa tayo. Ito yung pag-asa natin mga kadiskarte. Nisi nga kinyay pulot nuibe. Ni mga kadiskarte. Pulot nuibe. Tani singagong gagalaw. Itatagay na natin mga kadiskarte. Pulot nuibe. Yan ni mga pulot. Patira. Pulot yato, pulot. 4 atalo. Mga kadiskarte, atalo yung bangka natan. Amitlon pulot. So, ayan mga kadiskarte. Buti na lang may ulam pa tayo kahapon, ay may nahuli pa tayo kahapon. Wala inarating ng kaaraman. Ang mga laso, idagdag teja. Pulo, subang ka. Atalo. Agi. Pasimple tila. Shoutout na lang sa kayo. Mga kadiskarte. Agi. Mga kalamuri kinay. 15. Kalamot. Hindi, wala inalatin ng karuman. Imbila dayo man. Agtini inggawa. So wala siya rin ini. Panan ko siya kay nani man. Pasimpat tila mga kadiskarte. Aki yung tanglaba subilay. Anos laba subilay dya. Anos kundari mo masikon. Sige siya rin. Ano yung patangla. Aga-abawi lingot. Matumal kanta. Agi, sige si rin. Paano makapanluto tila? Narasa mo laramay. Urangkot ang tilapyak. Pakanon tinira. Sige. Ni mga kadiskarte. Ito yung nahuli lang kahapon sa kanina. Buti na lang yung kahapon nahuli. Hindi ko pa niluto. So ito yung iba. Pinaghalo ko na. So pwede na itong mahalian. Tapos mamayang hapon na lang natin ulit titignan. Para meron tayong hapunan. So ito lang ito. Okay mga idol. Ipiprito na natin. Para kain pati ulo. Okay mga idol. Sige, lilinisan na natin.